Kabilang sa mga sektor na pinakabulnerable sa COVID-19 transmission ay ang mga manggagawa sa Business Process Outsourcing o BPO industry. Dito sa lungsod ng Angeles na tinaguri ang BPO hub ng Central Luzon, ilan sa mga BPO workers na nahawaan ng COVID-19 ay hindi lamang umano ang problema sa kalusugan ng iniinda, kundi pati na ang pinansyal. Katulad na lamang ni Reginald Soriano na taga-Barangay Balibago na nagbahagi ng kanyang kwento sa CLTV News. At lumabas po yung resulta ng aking antigen test noong August 31, 2021. At yung araw din po na yon, humanap po ako ng matatawagan sa City Hall para i-report ko nga po yung aking kaso. Agad daw naisip ni Soriano na sa 14 na araw na isolation, no work, no pay daw siya. Kaya naman nakiusap ito na dalhin na lamang siya at ang kanyang pamilya na nagpositibo rin sa isang government facility para makalibre. Ang siste, wala na raw bakante. Pang-apat ka na sa nakausap ko, isa lang naman ang sinasagot ko sa inyo, yung libre. Kasi po sir, yung sa libre, sabi niya, wala po tayong available na slot. At saka, hindi nyo man po naitatanong, hindi po ganun kaganda yung mga kondisyones o yung sitwasyon sa mga libreng quarantine facility. Kahit bayaran nyo na lang sir yung 5K sa hotel para lang po ma-quarantine na kayo. Aminado si Soriano na pumirma ito sa isang consent form ng Angeles City COVID-19 Isolation and Quarantine Facility. Batay sa item number 7 ng consent form, maghahati sa bayad ng City Government of Angeles at ang pasyente sa isolation fee sa hotel na nagkakahalaga ng 2,000 piso. Ibig sabihin, 1,000 kada araw ang dapat bayaran ni Soriano para sa pag-isolate sa isang kwartong may aircon, internet connection at cable TV. Hiwalay din ang bayad sakaling may companion o kasamahan ito sa kwarto. 500 piso ang sisingilin para sa pasyenteng 7 taong gulang pababa. Magkahalo ang emosyon na nararamdaman ni Soriano sa panahon na binabalanseanya niya ang estadong pinansyal at ang pangamba sa mag-inang tinamaan na rin ng COVID-19. Sinabi sa akin na nag-positive nga din po yung mag-ina ko at isasama sila sa kwarto ko. Pumayag naman po ako, siyempre sino po bang tatanggi na makakasama mo sa quarantine room yung mag-ina mo. Tapos po, dinala sila doon. Ang arrangement din nila, magbabayad sila ng tigpa 500. Sabi ko sa asawa ko, huwag kang magbabayad. Kasi nalaman ko, dito sa mga kasama natin dito na naka-quarantine din, wala naman silang babayaran kasi pinasok sila dito ng kanya-kanya nilang mga barangay as indigent. Ba't sa atin, hindi man lang nila in-offer yon, kako? Sa pagmumuni-munianya niya habang kasama ang mag-ina sa quarantine room na may bayad, naalarma siya sa laki ng posibleng magiging obligasyon. Kaya kahit gusto pa umano siyang i-extend nang matapos ang kanyang 14 days quarantine period dahil sa katwiran na nakasama niya ang mag-ina sa isang kwarto, si Soriano nagpumilit na raw na umalis sa hotel. Medyo hindi rin kami nagkaintindihan ng mga tiga-hotel tsaka ng LGU. Nasabi nila, ko-coordinate muna. Pero ang sinabi ko po sa kanila, kung ikukulong pa nila ako ng isang araw pa doon sa hotel, mapipilitan ako magkaso ng illegal detention. Ayon kay Fatima Orfinada, presidente ng Hotels and Restaurants Association in Pampanga o HARP, na siyang partner ng Angeles City Government sa isolation facility, talagang limitado ang mga indigent rooms na available sa ngayon. Naging malinaw din naman daw ang orientation kay Soriano. Sasabihin naman po kung indigent po sila or they have the capacity to pay, which is subsidized by the government ng LGU, yung kalahati. If they have the capacity to pay po, dadalhin po namin sila sa may aircon, may TV, may cable, may wifi. Yung pong kompleto. Pag po talagang they don't have the capacity to pay, may mga rooms po kami na electric fan lang po. Paglilinaw pa ni Orfinada, hindi naman daw pinilit si Soriano na pumirma sa consent form at binigyan pa siya ng sapat na panahon para pag-isipan ito. Hinayaan po muna sa kanya yung consent form on September 2
doon po niya pinirmahan. Alright. Doon po siya binalikan at doon po siya nagbigay ng down payment. Okay. So yung pong 5,000 down payment lang ho yun. Deposit po. Tulong din umanong maikukonsidera ang opsyon na may bayad para hindi maibilang ang mga manggagawa nila sa mga displaced workers ngayong panahon ng pandemya. Kung tutuusin umano, ay reasonable din naman ang presyo sa pasilidad at serbisyo ng mga hotel staff. Para din matulungan kami. Pangalawa po, para din matulungan natin yung mga yung constituents nila na kaysa po nasa labas po sila ng ONA, nasa mga tent po, at least sa pagpapagaling po nila, nakakatulong ang LGU natin. Plus, nakakapag-generate pa din tayo ng job. Sa impormasyong nakuha ng CLTV News, mayroong 480 rooms sa 11 hotel partner ng Angeles City LGUs. 200 rooms dito ay for indigent na libre o walang bayad. 280 rooms naman ay para sa mga COVID-19 patient na willing makihati ng bayad sa 2,000 piso na quarantine charge ng hotel. Samantala, nananatili pa rin sa loob ng hotel isolation facility ang mag-ina ni Soriano habang siya ay nakalabas na. Bagamat naghahanap na raw ng pambayad, nakikiusap pa rin ito na mailibre na sila dahil sa kawalan ng sapat na pera. Paolo G. Santos, CLTV News.